Hi, bisprins! Papakita ko sa inyo yung farm namin dito sa GENSAN. Farm namin before, as in lupa lang, bisprins. Pero ngayon, sobrang dami ng puno. Ako ang nag-ano nito, nag-manage. Inaral na yung paano magtanim ng mangga, paano magtanim ng durian. Isa sa fruit na meron kami sa ref. Wow, dami. Dragon fruit. This one is a container Recycled. truck. Dito kami nagsiswimming. Tapos dati, wala pa yan fence. So, nakikiswimming din yung mga palaka. May nakalagay ACU. Lolo namin, si ACU Anthony si Uy. Actually, si Lolo nagpaano talaga ng farm. So, itong mura galing sa atip, no? Ginawang upuan. Recycle is life. Bisprins, painting namin yan. Ako nag-paint. Ako nag-paint yan. Then, ito naman, bisprins, ay mga paintings ng papa ko. Siya naman si Titing. Simula nagka-farm kami, siya na po ang farmer namin. Bisprins! Kasama ko si Girlie! Uy! Nakauban me! Ooh, nice to see you! Okay ka na? Okay lang. See? Cute! Apple mango lang pakuha. Ah, okay. Meron? Oo. Ano yan? Dragon fruit? Dragon fruit. Wow. So, mga... Ang ganda tingnan. Okay, sige po. Ito naman, bisprins, ay mga kambing namin. Me! Me! Si Katrina nag-paint din. So cute. Ako yan, oh my mood. Painting ko. Oh my God. Ito naman ay fish pond namin. Mga mangga. Pero... Dami! Sige po. Nagbili kami ng tuna pangap. Si Chef Tintin. Sweet lover pa. Joke lang. Matador pa. Grabe si Tintin. Galing siya mag-chop. Yun! Ang ganda. Kasi yung iba ginabalatan pa nila. Ang ganda. Dapat ganyan. Kamay mo. Halatang expert. Dragon fruit. Di ba maraming benefits yan? Wow, ang ganda sa camera. Parang miracle fruit ang tawag nila. Ang ganda. Mga yan mga reject. Reject yan? Kasi yung hindi reject na malalaki. So, yung mga reject na pupunta sa atin. Yes. Yung mga pa-expired na galing. Tunay tayo siya. Di ba? Merienda natin. Refreshing siya. Miracle. As you order.
marble sa tupik, ay kakain kami ng Nadi's. So, ang Nadi's Chicken House ay sikat sa tupik, marble. Bisprins. Imposible na hindi ka maiwanan loob pa. Si Papa pinapa-video niya yung CR. CR. CR daw. Oh, may pambato. Sila, bandol. Sila Maui Taylor. Sino nag-order nito? Libre yan. Libre. Unlimited rice. With bitsin. Lots of bitsin. Unang higop, lipong. At din ang pagpadili ka lang. Yay! Ano yan? Nilagpang. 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 Ang nilagpang na manok ay inihaw na native chicken tapos nilagyan ng sabaw. Kasama. So, ito yung isol. Ito yung batikolon. Pag sinasabi namin yung ang tigas ng ulo mo, so, tigas is gahi man. Para siyang sinasabi mo, ang gahi ng ulo mo. Pero pinapalitan namin, sinasabi namin, gahi kay kag batikolon. Sarap. May lemongrass, may kamatis. Yung grilled chicken. Tahimik. Tahimik sila. Sarap. Un bisprins. Nas may ganyan din ako. Ikaw meron ka. Asa kung ikaw Jollibee or sa Nadi's? Huwag ka magtira kahit buto. Radish. Yung isang kamay nagkinamay, yung isa hindi. Kasi para hindi madumihan yung camera. Sarap, tamis. Ang gusto ko yung dilaw. Oh, diba? Diba? Bill mo pa. 1,058. Salamat kayo. Of course. If you like this video, don't forget to like and share it. Please don't forget to follow me on sa Facebook page and Instagram. Salamat kayo. Ay, bumigyan eh. Lami. Salamat kayo.